Yan, swerte ng mga nauna. Kasi wala pang harabas. Hala! Grabe. Itakman na maibusan kayo pa eh. May isang kaldero dati yun na eh. Yan, meron kayong vitamins. Tsaka safeguard. O yan, gagamitin ninyo yung sabon ha. Maghuhugas ng kamay, maligo. Ayan, good morning mga ka-dragon. Another day, another vlog. So ayan guys, bali pupunta kami mamaya ng sibuyasan dahil magpapa-harvest na Greta ng sibuyas. So ayan, magluluto lang kami ng ibebenta dito sa tindahan. Then mamaya ay luluto naman tayo ng merienda. Nagpapaluto ng sopas para sa mga magbubunot ng sibuyas. Mag-good morning ka na, ante. Good morning mga ka-dragon. Oh, diba? Ang ganda ng Antipasing. Dito na naman kami sa tindahan. Yan, si Antipasing yung isasama ko sa sibuyasan at si Antiligay, lugi doon. Hindi makarami. So, ayan guys, magluluto naman tayo ng nilagang buto-buto. Yan, masarap yan sa mga... So, ayun kahapon pala, kwento ko lang. Kaya ang dami namin niluto ngayon guys, kahapon. Diyos ko Lord. Good morning po. Yan. Naubos talaga lahat ng tinda namin kasi nga maraming kumain nung hapon. Yan, biglang may dumating na customer, isang truck sila guys. Nangarag kami. Sige, tsaka palang nagsaing. Naubos kasi namin guys yung kanin. Siyempre, nagutuman kami kaya Ang Tiligaya kasi kadaming kinain eh. Kasi ito na yung ating nilaga. Yan, nagluto na ng maagap-agap. Para mamaya ibira na kami ng Antipasing sa makired bagan naman kami. Lagay na natin guys yung patatas. Ayun na, gustong-gusto ng mga bata ito guys. Yung aming sabaw. Ate, paripil lang sabaw. Naglalaing dagiti ubingan. Itakman na maibusan kayo pa eh. May isang kaldero dati yun na eh. Ang dami. Ay, sarap. Gustong-gusto nila yung sabaw namin kasi nga talagang sabaw siya ng mga buto-buto kaya malasa. Sabi ng mga bata, ate, ang sarap ng sabaw nyo dito. So ayan mga ka-dragon, dahil tapos na kami magluto. Yan, hahatid lang muna namin tong vitamins. Ay, saan yung vitamins nandun na sa tricycle, tsaka tong safeguard. Yan, ito yung pinangako natin sa daycare center sa Batuili. So ayan, thank you so much po Ma'am Jane and Sir Rico Palyasige. Yan, ito na po yung inyong bigay sa mga bata. Yan, thank you so much po. Hatid namin ng Antipasing, then diretso na kami sa sa Sibuyasan kasi malapit na rin naman yun doon. Okay, galaw-galaw tayo. Bye. Bye. Yan mga ka-dragon, nandito na kami sa Batuili. So ayan, natid natin yung vitamins and safeguard. Ayan guys, hindi naman kami busy ngayong araw. Maraming trabaho. Lalo ngayon umpisa na ang harvestan ng sibuyas. Kaya lang kami ala-ala kasi nga parang pamura naman na ng pamura ang presyo ng sibuyas. Good morning po. Ne? Busy si Madam. Madam!
Hinatid na po namin at baka po kasi parang patapos na ang klase para ma-distribute na po ninyo. Yan, meron kayong vitamins tsaka safeguard. Yan, tagi-isa po silang vitamins tsaka isang safeguard. Yan. Kailan po ang moving up po nila? 23. Tama yan. Yan, maraming salamat po sa Ayan. inyong bigay na vitamins at sabon. Sabon. Yan. Po ang kailangan namin dito. O yan, gagamitin ninyo yung sabon ha. Maghuhugas ng kamay, maligo. Ikaw naligo ka ba? Naligo ka? Hindi. Sinong naligo? Ito ang hindi naligo yata. Malamig. Malamig daw kasi, kaya ayaw nilang maligo. Oh, sobrang lamig kasi ngayon dito, guys. Maraming salamat po sa binigay niyong vitamins at sabon na safeguard. Sa pamilyang Palyasiki family. Maraming salamat po. Sana po ay hindi lang kami ang inyong matulungan. Sana po marami pang mga daycare ang inyong matulungan at mga bata na katulad nila. Maraming salamat Thank you so much po. Say thank you. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Salamat. Parang kakaunti po ang pumasok ngayon. Kakaunti po ang pumasok ngayon. Maraming salamat po. Yan. Thank you so much po. Palyasiki family. Bye. Una na rin po kami, ma'am. At punta lang po kami dito sa kabilang. Bye, Aisha. Nagdungurit mong basa. Ma'am, bigyan mo nga ng sabon to. Kadungdungurit. Maligo ha? May sabon na kayo. Maligo na kayo. Yan. Dito naman tayo guys sa bukid. Madi tayo ang mati pagturungan tayo. Yan. Nandito na si Greta. Maaga siyang dumating dito. Yan. Magbaback up lang tayo guys. Di bali tapos naman na yung aking obligation. Yung aking mga niluto. Kahapon pa lang ng hapon nagluto na ako para naka-prepare na lahat yung ating ibebenta. Syempre pa rin unahin pa rin natin yung ating hanap buhay. Swerte ni Kuya Arnel guys, ang lalaki ng sibuyas niya. Talagang parang puwit ba ng baso yung laki. Kaya lang nasa 34 na lang ang kilo ng sibuyas para sa kaalaman yung lahat kasi yung binibenta dyan sa Manila ang mahal pa rin. Maabot pa rin yata ng 80 pesos pero nabibili lang nila dito sa mga farmers ay 34. Kaya nakakaawa din talaga yung mga farmers. Lalo ngayon ang mahal ng mahal ng gasolina. Ito sa kanya rin to. Ayun guys, yung mga bubunot. Kunti lang sila ngayon. Kaya yung kay Chen mamayang hapon na daw. Parang nandun si Uncle Marsing doon sa doon kay Chen siya nagpunta. Swerte ng mga sibuyas dito. Grabe talaga ang lalaki. Nakakalula. Paldong-paldo na naman si Kuya Arnel. Aba, sana ganito rin yung pinatanim naming doon kay Uncle Nardo. Aba, mga buhid pala iting mga nagbubunot. Marami na tatay. Ba, malalaki. Dadako. Oh, badako. Madali kang makapuno ng red bag. Bilisan mo ama. Si Ama. Ikaw ina. Madami ina. Talaga naman. Nako. Baka hindi nyo kayanin to
kaya? Oh, grabe guys. Sobrang lalaki. Nandito pa lang sila sa part na to. Grabe talaga, Kuya Arnel. Nakakaingit naman ni. Ang galing niyang magsibuyas. Grabe guys, talaga. Ni. Makaayat mo't daw ito yun eh. Ni. Hala, talagang sobrang lalaki niya guys. Ay, ni sa Antigaya mga to. Ay, ante, paldo ka dito. Mabilis kang makakuan, makadami. At malalaki. Ang nagbunot dito, taga-photo niya ako. Naku, hanggang madilim nga road kayo dito ah. Na, Diyos ko. Gumatang kami man kami. Pag gisami sisig. Bisamit ka ni. Grabe. Nakakalula. Hindi pa ante. Ay ate. Ante. Marami na ama. Ilang kuwan ka na? Silong? Kalaki. Puno yung George. Kastoy ko ma George. Wala mo, grabe. Wala talagang natira. Hala. Ano tayo? Talagang good. Lahat talaga as in wala siyang tapon. Walang tapon. Grabe. Sa ano guys, sa video parang maliliit lang. Pero sa personal to guys, talagang malalaki. Talagang hindi rin nagpapahuli ang Occidental Mindoro sa ano, sa pagtanim ng sibuyas. Magagaling na rin talaga. Na ano nila, na expert na. Lechon kuma ah? Karomon? Ha? Baka kwapay data si Dam? Mukat mo eh. Kala. Saan si Chinay? Dugong. Bagay? Hindi mo yung tatang mo? Ayun siya oh. Po. Kaya ng mga tani Marcelino na ang saksakit ng gisikot na. Kaya na, bagabot siya. Wala, walang tapon ko Arnel. Mayroon na. Wala. Marami. Saan din? Yun Grabe, anong si Dayo? Anong si Dayo? yung mga puti daw. Anong si Dayo ay? Pau, gimasan. Apo, kinamatisan. Saan galing? Binili mo kay ate Ana? Tatakit yung balon. Hindi nga kaya to ko Arnel ng ano. Sino nagbunot lahat nito? Sila na? Isa niya lang yan, dalawang pitak. Sino yan? Ah, kondeng katutubo. Punta natin guys si Uncle Marce. Agsangsangitan na eh. Patang kadwaan man patang. Wala na rin yung sweetheart ko, sabi niya. Iwanan ko muna si Auntie Pasing dito. Gusto niya daw mag... Ay, parang kay... Kanino to? Ah, kay Fernet. Kilmarseng! Kukom amen? Mati. Takap mo amen? Ba't di mo kinukuha yung mga kunay? Mayroon. Tingnan mo oh. Oh, good size pa yan. Sayang. Parang mo, hindi mo ilan. Pwede pa to. Namiss daw kasi ng Auntie Pasing magsalog sa bukid. Kaya sige, pagbigyan muna natin. Au! Tas takuma. Takuma. Ito ka na rin na, Japon, nakataw. Ano? Sige, tungkol sa tingin, nagkabot-abi na. Ito, mga mabuta mo. Baka nagpaudi ka mat ngayon. Alas dos ka lang, betidan. Kawan, ram-rami ay. Masarap ngayon, di mainit. Ado ah. Sana baka kahit ano man lang ito. 150, pwede na. Sarap mo sa gaso. Kalaki rin to guys.
Ang narinig ko, may ate tinag-grade ko. Ayan, swerte ng mga nauna. Kasi wala pang harabas. Eh, yung mga nahuli, yan, matinding kon pa yan, panalangin. Sana hindi naabutan ng harabas. Pero parang hindi, tingin ko lang, hindi masyadong ang harabas ngayon kasi nga malamig ang panahon. Lumalabas lang sila yung pag sobrang init. Sana maani muna lahat ng sibuyas bago sila atake. Ni. Ay na. Lima San George, bunaut. Na. Ne, bidin natin eh. Yan guys, nakakuha tayo ng puti. Yan, ito itatabi ko na ito pang sisig. Bibihira lang naman to. Naliligaw lang. Dapat ikan na lang ko. Dapat ikan ka na lang. Grabe, lalaki. Ganda magbunot ito. Diyos ko nagadupay. Naplagan sibuyas guys. Umaga. Lagan. Ayan guys, may take out tayo. Lalaki. Upa ko nagbunot. Ayan mga ka-dragon, pabalik na ako ng tindahan. Mag-isa ko na lang. Naiwan na si Auntie Pasing. Baka makalimutan na naman. Ano yan? Sa adobo. Tapos, Ante, sabaw! Ate, sabaw! Sabaw daw, sabaw! Yung doon sa may lamesa. Sa aming mami ulit. Tara na.
dahil chocolate lang. Tapos ano pa po? Tatlong ano pa pastil. Tapos dalawang siomay rice. Let's check Ayan guys, magdi-deliver naman tayo sa ano, school ng milk tea. Grade 7. Ayan. Order nila ito kanina. Ayan, nakabang na sila guys. Sabik na sa milk tea. Ay, video talaga. Hoy, video to ba? Saan ba dalhin daan? Ay, wala pala tayo. Sige. yung chocolate na isa. Yan, dalhin na lang natin sa room ninyo. Isang ito. Yung isang po red velvet. Ay, kasama pala kami dyan. Ano kasama? O, dahan-dahan na. Update guys. Ay na, namarot. Hala. Grabe. Tapos ang dami pa yung ano. Ay, ito pala sa inyo na to, no? Ang dami guys. Ay na. Hindi pa yan tapos guys. Marami pa doong bubunutin. Ito na yan. Si boys daw ito yan. Ayun, may malalaki doon, no? Nadas ng tipasing. Pero kung magpunta, magbalik na naman. Ano nga dahil? Dito nga magdang ka din. Wala. Piro-piro pa naman yung daan. Si kayo na ay, nakaado ka yan? Bila nga mata nakarigbaga at doon nga sinaw. Apo. Nakapaldo ka nga roda. Sumang pulag ko may kasi majir brigbag ko. Sa Tiligayaan, kailan ka nante? Ala, kumun kami. Ay, Masinimang pasyaw. Naggabgabot na. tumong. Dapat kasali rin ako dyan ante at nakakondin tayo kanina. Yun na. Ayun kamay ko guys ah. Sa puti ng kamay. Okay. Ito yung kalaki. So, katuwa bagay yung mga sibuyas nila. Ulit-ulit. Ingit. Kala nila ano, amin to lahat. Hindi nila alam yung konti lang amin. Oo, ang kay kina Kuya Juby dito itong area na to, tsaka dito lang. Bali, nasa 0.3 hectare. Ayun yung kay Kuya Arnel, lahat yung sa anak ng Tipasing. Sila kasi yung may hawak dito, kaya Tobacco is life. May multo. Mamaya pa yun. Nandito yung tricycle. Merkules. Guys, nandito na kami sa gilid ng ng ilog. Ito lang siya, oh. Dati yung itong bukid ni Kuya Joby na to hanggang doon yan sa may batuhan. Ang laki ng nakain. Sayang. Pero okay lang din kasi may natira naman. Ito may bato-bato. Ngayon ay natabunan oh. May tinira pa naman siya. Iwan natin next pag-ulan. Ang librensa ni Auntie Pasing nga, dotima.
Aduti matandan magagta. Tanda na mo rambo. Lugi kante. Lugi talaga. Di bali. Di bali, basta sama-sama. Basta sama-sama. Adyo. Makasangit sa rin tiligaya na. Awan ba nga rod ti kwak tatakam. Kadami ko pa namang bayarin sa tindahan kan. Kahit ako. Si Binte. Kasi 20 bago 25 bago lang si Binte. Kurang pa. Antayin ko mga pandi. Bayarin. Masaya ang mga farmers. Pati itong mga nag-arawan masaya din kasi malaki yung kanilang sasahurin. Bali 30 pesos per red bag. Yan, pag nakapuno ka ng isang ganito, yan, 30 pesos. Nagtaas na rin siya guys. Dati 25 lang. Ganun talaga, lahat ay nagtaas. Nakakatuwa. Pati bata. Sige. Baka hindi man masyadong mabigat na trabaho. Puputol ka lang, magbubunot. Hindi naman sila ang magbubuhat ng red bag. Mayroon tagabuhat. Grabe dami. May magpapalitsyon. Sabi mo yon, hindi ko yung nakalimutan. Ko nabalaho na yung traktora. Masyadong mabigat yung naman. Naka. Mabuhangin kasi. Yan mga ka-dragon. Yan. Pagtapos namin sa tindahan, dito naman kami sa bukid. Daming gabi na. So kailangan kasing pameriendahin pa yung mga magbubuhat ng red bag. Yan, madilim na. Pinagluto ko sila guys ng sopas. Bumalik ulit ako sa tindahan para magluto. Nakakaawa naman sila, mabigat yung kanilang trabaho. Awan pa'y silsilaw, me. Walang ilaw. Nagugutom na nga din ako. Sabi ko, doon na nga lang ako magkain. Mas masarap kumain pag madami. Sabi ko kina Gigi, mag-uwi sila. Ayaw naman nila. Kaya pa kuya? Gaan? Abang mata ka, nabigat din. Bumutla silaw na Ngabat nila. paano ka? Wala man lang ilaw naman eh. Yung pagka, kunin mo dyan sa kuha, nakasabit, sa kahon. Anong kanya mo? Sarap yun eh. Ay no, kung nag-imas yun ba? Ay, syempre. Soup number 5. Basta yung lechon mo, Karnel. Ay, manjak malipatan. Oo, sabi niya. Talagang Ay, 900 na. igor-igor ka. 199 lang. Oo, ay. Ay, nakalitsyon daw talaga. Nakablog yun. Ay, uwe. Ay, pabarato ka Ang antay magdano na. Anong tay? Ay, Pabarato. pabarato daw, pabarato. Sandalipatan. Tayo daw. Yan. Ito ang buhay ng magsasaka guys. Ang araw ay ginagawang gabi. May like. Kayo bantidan. Habang mainit pa. Wow na tayo sa nagabagka. Di ba rin nakakon kayo? Nakarami. Nakailan ka te? 30. 30. Tarte. 900 agad yun. Tarte. 30. Hindi kami mo nagpugsa ano ginagawa. Magsalat day. Mag-absent naman daw sila ulit buka. Naglalayang dagito yan. Ay. Ano ka nagsugi no biga? Tungang mo. Pag ibang magkunya magulo na to yan Di bukas ba rin masarap tong merinda nyo? Hindi lang Atay nga to, guys. 40 pala dyan. Natin mo Ako, sanay ka na sa ganyan. Ngayon ka pa magreklamo. Sila, limas na eh. Mandi mo kasukad daw sa. Adi makakidila di maka. Mabisilaw na yan ni Tita Ligaya. aji kakukok. Grabe ko. Ay
Kayo. Bali, wala. Animal. Pero balda. Kaya na. Ayun na may nasandok doon, oh. Kaya na. Balda. Kahit na bala, basta paldaw. Wow. Okay lang yun. Okay lang na mabalda. Minsan lang naman to. Once a year. Dali na! Saw-saw na yung kamay mo. May kayo ka din. Lay. Ayaw niya, baka masasakit ang ngipin niya. Oh. Baka ma-over na rin ng puno yung rami. Yung ulan. Hindi tao? Pwede Natakal na pala eh. Ay, ano pa, marami pa. Oh, ganyan lang ilagay mo. Wala ba magkain yan sa inyo yan? Poldo sa akin to. Panila. Dali na. Nasa gitna tayo ng kabukiran. Gabi na. Umagat na ba ako niya? Nagsing Ango! Ango!